Hello, welcome to my vlog guys. Ngayon pa lang ako kamata guys. Um, ay. Ngayon lang ako kamat na alauna na ako at lugabi guys. Wala ko yung ito. Ayan, katapat. Sana bigyan ko ng Panginoon. Medyo charot. Joke lang, may jowa ko. Wala dito. Nasa malayo. Galag ko. Ikaw ang aking charot. Guys, salamat sa subscriber guys. Kapo sa akong kwarto guys. Wala pa na uman guys. Charot. Salamat sa subscriber. Salamat. Pambita ng bagas. Kumapromat guys. Thank you subscriber. Soon update.